Isang maligayang pagbati sa inyong lahat. Sa kabanatang ito ay pagtutuunan natin ng halaga ang tungkol sa relasyon ng mga ideya. Bago natin sisimulan ang ating talakayan, ay pag-iisipan muna natin ang pahayag ni Ginoong Virgilio Almario na kanyang sinasabi, "Kung ano ang wika mo, iyon ang pagkatao mo." Na ang ibig sabihin nito'y nasusukat o natutukoy ng isang tao ang iyong pagkatao sa pamamagitan ng iyong pananalita, maging man sa pagpapalabas ng iyong opinyon o damdamin tungkol sa isang bagay. Narito ang mga kasanayang pampagkatuto pagkatapos ng araling ito. Una, nakikilala ang kahalagahan ng pagkakaroon ng relasyon ng mga ideya sa anumang uri ng pagpapahayag. Pangalawa, nalalaman ang sanhi sa pagkawala ng kaisahan sa pagpapahayag. Pangatlo, nasusuri ang kaisahan ng mga ideya sa mga tekstong pasulat. At pang-apat, nasasanay ang sarili sa paglikha ng mga sulating nagtataglay ng kaisahan ng mga ideya. Ngayon ay dadako tayo sa kahalagahan ng relasyon ng mga ideya. Ang relasyon ng mga ideya ay tumutugon sa pagkakaroon ng kaisahan sa pagpapahayag, pasalita man ito o pasulat. Kapag may kaisahan ang ideyang ipinapahayag, nagkakawing-kawing ang mga pangyayari o ang argumento sa isang pangungusap na lilikha naman ng mga kawing-kawing ding ideya sa isang talata. Bakit tayo nababagot sa kausap na walang focus ang mga ideyang sinasabi? Iyon bang walang kaugnayan ang mga pahayag sa nauna niyang inilahad? Ang gusto natin ay yung isang kausap na magkakaugnay ang ideyang dapat sanay kanyang ihayag, batay na rin sa paksang inyong pinag-uusapan. Sa paghangad ng isang matagumpay na talata, hindi lamang ang kakumpletuhan sa development, gayon din na may humiingi ito ng kaisahan sa estruktura. Katulad ng madalas nating maobserbahan, ang isang talata ay isang unit ng komposisyon na nagtataglay ng kaisahan. Sa dahilang ito ay lumilinang ng isang sentrong ideya. Ang kanyang kaisahan ay makikita kapag ang bawat isang pangungusap nito'y umuugnay sa sentrong ideya. Kung may isa mang pangungusap sa isang talata na lumihis sa paksa, nawawala ang kaisahan nito. Ngayon ay dadako naman tayo sa pagkawala ng kaisahan ng isang pagpapahayag. Ang kaisahan ng talata ay maaaring mawala sa dalawang paraan, ayon kay Willis, 1964. Una, sa pamamagitan ng pagpapaloob ng ikalawang sentrong ideya, o pangalawa, pagsasama ng isa o higit pang mga pangungusap na may detalyeng hindi kaugnay o malabo ang kaugnayan sa sentrong ideya ng talata. Ang talata ay masasabi ring kulang sa kaisahan kung wala itong sentrong ideya. Ang tunay na paglabag sa kaisahan ng talata ay sa dahilang hinahaluan ito ng material na hindi tumutugon sa sentrong ideya ng talata. Ngayon ay dadako naman tayo sa kaisahan o relasyon ng mga ideya sa isang expositoring talata. Pansinin na ang bawat pangungusap sa susunod na expositoring talata ay nagbibigay kontribusyon sa development ng sentrong ideya na inilahad sa simulang paksang pangungusap. Sa makatwid, walang pangungusap na lumalayo o lumilihis sa paksa. At narito ang talata. Ang pagtitipid ay higit pa sa gawain ng matalinong paggastos, kagaya na rin ng sistematikong pag-iimpok. Milyong piso ang naaksaya bawat taon sa pagbili ng mumurahing sapatos, segunda klaseng kasuotan, at ng mahinang kalidad na mga kasangkapan. Dahil sa ang mga nasabing produkto ay madaling masira o kumupas sa maikling panahon. Sa kalaunay, mas nagiging higit na gastos kumpara sa pagbili ng may kalidad na produkto, bagaman ang mga ito'y higit na mas mataas ang presyo.
Hindi praktikal ang taong bumibili ng substandard na gamit na sa maikling panahon lamang ay madaling masira, bagaman mas higit ang baba ng presyo nito kumpara sa standard. Ang mas higit na pag-aaksaya marahil na masasabi ay ang pagbili ng hindi sapat na dami ng masusustansyang pagkain, sa dahilang ang kakulangan sa sustansya ang nagpapahina ng kalusugan at lumilikha ng isang taong madaling kapitan ng mga nakakahawang sakit. Sa nababasa nating talata, masasabing ang sentrong ideya ng talata ay pagtitipid. Parehong sistematikong pagtitipid at matalinong paggastos. Pansinin ding ang unang pangungusap sa talata ang nagsilbing paksang pangungusap at ang mga sumunod pang mga pangungusap ay siyang nag-develop sa sentrong ideya. Ang susunod na bahagi ng araling ito ay tungkol sa kaisahan ng ideya sa isang palarawang talata. Ang talata na tatalakayin natin ay talatang naglalarawan. Ito ay naglalahad ng isang lugar o isang bahay. Habang binabasa mo ito, obserbahan na ang sumulat ay nagbigay focus sa detalye na lumilikha ng isang impresyong patungkol sa lugar. At narito ang talata. Ang bahay sa Calle Zapote ay isang impresyon ng kasalukuyang tipong pang-arkitektura. Isang malikoy na may 2 level na may tatak estilong Pilipino sa lugar suburban. Ang kalahating palapag sa itaas ng sala kung saan ito ay nabubungan ng taas pahilis ng bubong na tisa na tumutunghay naman lampas sa balkodahe, upang ang taong nakatayo sa sala ay makita ang mga pintuan ng silid tulugan at silid paliguan sa bandang taas lang ng kanyang ulunan. Ang bahay ay pinturado na umaakma sa kasalukuyang uso. Ang kulay na pastel na binubuo ng iba't ibang kulay sa bawat 3 o 4 na punas ng dingding. Ang 2 gilid kurba ng bahay na nadaltigan ng plaza ay natataniman ng pasadyang damuhan at may mababang bakod sa paligid nito. Ito ay kinuha mula sa Quijano da Manila, The House on Zapote Street. Mapapansin na sinimulan ng umakda ang kanyang deskripsyon ng bahay sa Calle Zapote sa pagbanggit ng may impresyon ng kasalukuyang tipong pang-arkitektura. Sinundan niya ito sa pagbibigay ng detalyeng naglalarawan ng pagkakagawa sa bahay. Ang una niyang binanggit ay ang hugis, kasunod ay ang mga detalyeng palarawan. At ang panghuling paksa ng ating aralin ay tungkol sa kaisahan ng ideya sa palahad na talata. Ang susunod na talata ay halimbawa ng may kaisahang talata. Ang talatang ito ay mula sa koleksyon ni M. Rosales sa cjmanph@yahoo.com. Sa pagdating niya sa bahay paupahang iyon, ganap na 4 ng hapon, tila bantulot ang paa niyang humakbang paloob. May alinlangan ang kanyang isipan sa kung ano ang maaaring mangyari sa kanya sa loob ng 18 araw ng pagtigil niya roon. Ngumiti ang landlady sabay turo sa kwartong kanyang uupahan at pinilit ng binatang humakbang paloob. Bumulaga sa kanya ang kwartong puno ng aklat at masansang na amoy na bunga ng pinaghalong pawis at maruruming mga kasuotang naghambalang. Maraming mukha ang ngumiti sa kanya at sinuklian naman niya ito ng pilit na ganti. Sa loob-loob ng binata, banal na ang Diyos sa kanya. Gagawin niya ito dahil sa pagmamahal niya sa pamilya. Alam ninyo na ang talata ay naglalahad ng pangyayaring naganap sa isang estudyanteng sumalta ng Maynila upang ipagpatuloy ang pag-aaral sa semestring pangtag-init. May relasyon ang mga ideyang inihain sapagkat
ang mga pangungusap ay tumutugon sa isang pangyayari lamang. Bilang paglalahat sa kabanatang ito, tunay ngang masasabi nating tagumpay lamang ang anumang uri ng pagpapahayag kung ang mga ideyang nakapaloob sa mga pangungusap na ginamit ay magkakaugnay at nagtutulungan upang bumuo ng isang talata o lumawig ang isang diskurso. Magagawa mo ito sa pamamagitan ng pagtiyak sa pangunahing ideya na siyang patutungkulan ng mga pangungusap, pasalita man o pasulat. At dito nagtatapos ang ating talakayan sa araling ito. Maraming salamat.